Kasunod nga po ng pagkakatanggal ni Coach Monty Williams sa Phoenix Suns, nakasama nga po siya sa mga championship coach contender na milalas sa NBA. Yan naman ang ating unang pag-uusapan na sasamahan ko na rin ang balitang niregaluhan nga po ni Stephen Curry si Looney Walker IV. Pag-uusapan na rin natin ngayon ang comeback story ng Los Angeles Lakers at ang balitang gagawa nga po sila ng history ang kanilang Big Five. Kaya mga idol, tara! Pagkatapos nga po mga idol na masisante si Coach Monty Williams ngayong araw ng Phoenix Suns dahil sa palpak na kampanya ng kanilang team sa nakalipas na 3 taon, ay nakasama na nga po siya sa ilan pang mga maituturing na championship head coach na tinanggal ng kanilang prangkisa. Kabila nga po dyan, sina Coach Nick Nurse ng Toronto Raptors, Coach Mike Budenholzer ng Milwaukee Bucks, at si Coach Frank Vogel ng Los Angeles Lakers, kung saan lahat nga sila tinanggal ng kanilang team dahil hindi sila nakakakuhang muli ng kampeonato. Well, bagamat man nga wala pa rin namang nakukuhang titulo, si Coach Monty Williams sa Phoenix Suns ay maituturing pa rin naman nga siya bilang championship head coach. Gayong bukod nga sa nakapunta siya sa NBA Finals, pinatunayan nga nito na kaya niyang makakuha ng kampeonato kung hindi lamang parating pagtatamo ng injury ni Chris Paul. Pero syempre, hindi pa rin naman natin masisisi ang kanilang team kung gusto man nila ng pagbabago. Gayong lahat nga po ng mga ito ay balak rin namang makakuha ng kampeonato. Habang dumako naman tayo sa ating pangalawang storya sa balitang neregaluhan nga po ni Stephen Curry si Looney Walker IV. Bagamat man nga po mga idol, maaga ang pagkalaglag ng Golden State Warriors sa playoffs, tinanggap rin naman nga ito ng matiwasay ng kanilang mga players, lalong lalo na ng kanilang superstar na si Stephen Curry. Sa katunayan, neregalo pa nga po niya kay Looney Walker IV ang kanyang suot na jersey na nagdaan nilang Game 6. Sinabi pa nga po ni Curry dito na ipagpatuloy lamang ni Walker ang kanyang sinimulan. Pero syempre, nilagyan rin naman nga niya ito ng mensahe na hindi nga daw po nila mapapatawad si Looney Walker IV dahil sa ginawa nito sa Golden State Warriors sa Game 4 na siyang nagpabago talaga ng husto sa storya ng kanilang serye. And speaking of Lakers mga idol, dediretso nga tayo sa ating huling storya dito na pag-uusapan sa comeback story ng Los Angeles Lakers at ang balitang gagawa nga po ng history ang kanilang Big Five. Makalipas nga po ang 3 taon, ay sa wakas, nakabalik na nga po sa Western Conference Finals ang Los Angeles Lakers matapos silang manalo sa kanilang serye kontra sa Golden State Warriors. Pero syempre, hindi pa rin naman nga ito naging madali gayong marami muna nga po silang pinagdaanan bago sila nakabalik. Well, unang-una nga dyan ay ang pagkakawatak-watak ng kanilang championship lineup ng 2021 na sinundan rin naman ang pagkakabigo nila na madepensahan ng kanilang kampeonato bunsod ng pagtatamo ng injury ng kanilang mga superstar sina Anthony Davis at LeBron James. Pagkatapos nga po nyan, pumalpak pa rin naman nga po ang pagbuo nila ng isang lineup na punong-puno ng mga matatanda at veteranong player, kasama na dyan ang pagkuha nila kay Russell Westbrook. Ito rin naman nga po ang naging rason ng pagtanggal nila sa kanilang head coach na si Frank Vogel. Kaya napilitan na lamang nga po ang kanilang team na kunin ang first year head coach na si Coach Darvin Ham, na inulan rin naman ang pambabatikos dahil sa kakulangan nito ng experience na siya nga daw pong rason bakit sila nagsimula ngayong season sa 2 wins at 10 losses lamang na record hanggang sa napaku sila sa 13th pwesto sa standings. Dahil nga po dyan, wala nga po ni isa mang analyst at fans ang rumirespeto sa kanilang kupunan gayong 23 games na lamang nga po ang meron sila para makapag-comeback pagkatapos ng trade deadline. Ngunit sa pagpunta nga po ng trade deadline mga idol, dito na nga po nagsimulang magbago ang kapalaran ng kanilang team sa pag-trade nila kina Thomas Bryant, Russell Westbrook at Patrick Beverley, at ang pagkakakuha nila kina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt,
Malik Beasley at Rui Hachimura. Ngunit hindi pa nga po dyan nagtatapos ang kanilang kalbaryo dahil nawala mismo nga po sa kanila si LeBron James dahil sa injury nito sa paa noong laban nila sa Dallas Mavericks na almost 13 games nawala. Pero dyan na rin naman nga po nagsimula ang pag-angat ng Lakers simula sa pagiging puro 13 sa standings hanggang sa umabante na sila sa ikapito kung saan kinailangan pa nga po nilang makipagsapalaran sa play-in tournament para makapasok sa playoffs. At una nga po nila ditong nakaharap ang walang respeto na Memphis Grizzlies na agad rin naman nga nilang tinumba sa first round. Sinundan rin naman nga ito ng pagharap nila sa defending champions na Golden State Warriors na nilaglag rin naman nila sa anim na laro. Kaya dahil nga po dyan umabante na nga sila sa West Finals para kalabanin ng Denver Nuggets. At kasabay nga po niyan mga idol, may lumabas nga pong balita ngayon. Nagagawan nga daw po ng documentary ang storya ng Los Angeles Lakers ngayong season at noong off-season kung paano sila lumagapak at umangat mula sa pagkakabagsak. Ang videong ito mga idol ay hatid sa inyo ng Aurora Game, isang play to earn mobile app na kung saan pwede kang kumita habang nag-e-enjoy ka. Maraming mga games dito mga idol gaya ng Color Game na alam kong siguradong mananalo kayo, Dragon versus Tiger na simple lang pipili ka lang kung Dragon ba o Tiger ang mananalo. Meron ding Toss a Coin na alam kong alam nyo na at marami pang iba. Sobrang dali lang mag-register, gamit lang ang iyong mobile na number, hintayin ang verification code at gumawa ng password. Madali lang din mag-cash in at pag panalo, cash out agad gamit ang iyong GCash account. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Mag-download na at manalo. Nasa comment section ang link para makapagsimula na kayo. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinagkwentuhan ngayon dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayong maging updated at laging ma-notify sa mga videos na pinapalabas ko. Shoutout sa lahat ng Soli J-Zone TV na laging nakaantabay dyan. Thanks for watching mga idol.